good afternoon guys mga katol. So natay country no problema sa starter. So di siya mo andar. Igo lang siya mo pitik-pitik. So ato siyang gisulayan og direct dire, mao lang gyapon iyang resulta. Simi pitik-pitik ra gyapon ang iyang kuan resulta guys. So mo ni siya guys. Atong tangtangon ni siya. Kaya to lang ilisan og new surplus starter o nigtangtang na to ana atong tanawon sa sulod ung unsay diferensya niya. So basic ma-repair na to or mahinluan or carbon brush ra bayang kuan niya yang cost kay di na siya magkontak. So kini nasulayan na nato. So good siya mandar. So okay siya. So ato ni siyang i-replace diha. So ang atong gamit diri, so magtangtang na ta sa duha ka bolt with nut 17 iyang sukod sa ni DCP. So kuoton siya. So kinahanglan nato alkontrahan diri sa luyok. So magtangtang to sa iyang naidusi diri nga sa kuan yang sa live tangtangon nato. So mao ra na itong tangtangon nya ato i-replace ni ang starter. So nagkaman ato ning tanawon unsay diferensya niya. So ayan guys, let's go mga katos. So ayan guys, so natanggal na natin yung bolt and nut niya. So kunin na lang natin to ang starter. So yan na So yan guys, medyo masama yung kaimtang sa loob. Yan. So kabit natin tong isa. Yan. So wala na yan. Kabit natin to guys. So mahirap magtrabaho guys kapag umawak ka pa sa cellphone saka yung isang kamay yung nag-work. So ayan guys, kabit na natin. So ayan guys, nakabit na natin yung bolt and nut nya at suong tayo sa ilalim para kabit natin yung connection. So ayan guys, suong tayo. So ito yung connection nya guys, yung ito siya sa starter sa solenoid. Yan, kabit lang natin to dito. Yan, semi paslak lang na siya guys. Yan kini siya guys, mo ni siya live. So atong itaod ni siya na so mara na yung connection niya na siya. Ini siya connection mo ni siya live. Ang kining sa solenoid muna yung magpadaan niya start. So yan lang siya tagkigpitan. Tapos yung dito may body ground yan, lagay natin yung body ground dito guys. So yan guys, kabit na natin yung bolt nya yan. Tapos sama na natin yung body ground yan. And yung body ground nya saka itong negative sa battery. So ayan, tapos lagyan lang natin ng nut. Yan. So yan guys, at saka kabit lang din natin itong ano nya. Ito yung sa ano guys, yung isa ito yung sa positive sa battery. Lagay natin dito. Yan, lagay natin dyan. So ayan, okay na yan siya guys pag nalagay natin yung live nya galing battery sa positive. So ayan guys, okay na siya guys, nakabit na natin. So tingnan lang natin yung isang starter kung anong dahilan kung bakit ayaw niya mag-start. So ayan, let's go. So ayan guys, naukab na natin. Ayan. So ang hinungdan, tapos ayaw siyang mag-start kasi ito. Yan, lumikit na yung ano niya, yung kontaktor sa cover. Yan oh. Kaya ayaw na ayaw nang dumuso guys. Ito yung dahilan guys. Yan, ayaw siyang mag-travel patungo sa forward dito kasi nakadikit yung ano niya, yung kontaktor sa nagpilit guys ba. So maninong dani ang di siya mo start.
So tanggalo nato ni siya. So na guys, oh, silbi simiungot yang kahimtang. So tong tangtangon. Gamitan natin ng sikwat-sikwat. Yan, ayaw magtanggal. Tanggalin na natin. So yun lang dahilan guys. Tanggal na. Dapat hindi ito siya nakaano dito. Yan. Yun lang dahilan bakit ayaw mandar. Simple. Malinis naman yung loob niya, oh. So ayan. Hanggang ano lang. So testing lang natin guys kung andar ba siya sa manual yung starter. Yun lang dahilan niya. So ayan mga katol, sa tinanggal natin yung starter, pinalitan natin ng umaandar. Tapos yung starter na binaklas natin, so ay naayos natin. So yun lang problema niya, nag-stack up yung ano niya, yung contactor. So ngayon natapos ko ng linisan at naglasahan at natanggal na yung stack up niya. So try nating i-testing kung andar ba siya. So ito siya guys, oh. Yan. Tingnan natin kung gagana na ba. So yan guys, testing natin. So ayan guys, oh. So ayan. So dito naman sa motor niya, try nating paikutin kung ikot na ba siya. So ayan. So okay na guys. Yan, oh. So ayan, function na siya guys, oh. Nag-iinit pa. Si maliit yung wire. Testing lang. Yan. So okay na siya guys. Good. So balik na natin to sa tinanggalan natin na makina. So ayan guys, I hope na meron kayong natutunan. Bye bye.